Hello mga auntie, uncle! Kamusta na po kayong lahat? Ako po ay kagagaling lang ng duty, kaliligo lang po. Kaya yan, pasensya na po at medyo magulo ang ating buhok. Anyway, ang topic na gusto ko pong i-share sa inyo ay ang mga madalas na itanong po sa akin, which is yung kung wala daw po bang experience pero may NC2 certificate o kaya caregiver certificate na TESDA approved, pwede daw po bang mag-apply? Ang sagot po dyan ay pwede. Pero depende po yan sa agency. Kasi meron po talagang isang nag-subscribe sa atin at nakachat ko rin po, wala daw po talaga siyang experience. Nabigyan naman po siya ng job offer. Ang alam ko po, nandirito na po siya sa UK. Kaya ang lagi ko pong sinasabi ay mag-inquire sa agency. Pwede po kayong mag-search sa poea.gov.ph or yung mga sinabi ko po ng mga agencies. Nasa baba po yung link sa description ng mga ahensya na approve po ng POEA. Basta ang lagi ko pong sinasabi ay magtanong po kayo sa agency. Kasi wala naman po mawawala kung magtatanong kayo. Kasi actually, kung nandirito na kayo sa UK, halimbawa kinuha kayo ng asawa ninyo at gusto ninyo mag-caregiver, kahit wala kayong experience, kahit wala kayong certificate, pwedeng-pwede nila kayong i-hire as caregiver or health care assistant na tinatawag nila dito. Kaya yun po ang sagot sa mga madalas na itanong sa akin kung pwede. Meron din pong male lalaki na kinukuha ng caregiver dito. Actually, meron din pong isa, kakukuha lang din po niya ng job offer po niya dito. Lalaki po yun. So, I suggest na talagang mag-inquire lang po kayo sa agency. Huwag po kayo mahihiya kasi as I said, no guts, no glory. So, yun po guys, Uncle Ante, I hope na makatulong po ang video na ito sa mga nagnanais na makapunta po dito sa UK. Yun lang po guys, maraming pong salamat sa lahat ng ating mga bagong subscribers. Please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And as always po, thank you for watching. Be safe. Bye!